guys, ito yung pangalawang tutorial natin, yung advanced na FX mode gamit ang tatlong relay, isang middle off, toggle switch. So ito yung middle off na toggle switch at tatlong relay. So ito yung handle switch natin. Dito sa handle switch natin, yung dating flasher gawin natin na positive. Yan, dapat positive na ito, hindi na ito flasher. So ang lalabas na dito is positive, left at saka sa right. At dito sa ating middle off na switch, yung sa gitna is positive din. Yan. So laro dito sa common, connect natin yung mga lights. Yan. Tapos ito yung normally open natin na connection. So nakakonect yan, yung tatlo doon sa flasher. To flasher na siya. Yan. At dito naman sa normally close natin na wire, yan, yung tatlong wire, nakakonect ito sa ating switch. Yan. Tapos itong common, pansin nyo dito, i-connect din natin ito sa normally close na wire. So yung common connected dito sa mga normally close na pin. So nangyayari dito, yung isa i-connect natin dito sa kabilang on ng ating switch, at yung natira is to ground. Yung dalawa i-connect natin ito sa ating handle switch, ito sa right, dito sa left. So ngayon ito wala pa tong connection, naka off. Kapag nag signal tayo sa right, so ito positive, papasok dito sa wire ng right at magdi-trigger ito sa common na ilipat dito sa galing sa normally closed na connection, ilipat niya dito sa normally open na connection na nakakonekta sa flasher. So ang nangyayari, yung flasher papasok sa ating ilaw at mag-blank na ito, magpa-flash. Take note na yung switch natin is naka-off, hindi pa natin in-on. Pagkatapos naman, same lang din ang mangyayari sa left, ganun din ang mangyayari. Papasok dito yung positive, magti-trigger ito sa common na ilipat yung connection niya dito sa normally open na pin. So papasok yung flasher at magbe-blank yung ilaw. At kapag gusto naman natin i-connect yung positive dito sa ating switch dito, so ang mangyayari ngayon, connected to. So papasok yung positive, nakalagay yung positive,
dito sa ating normally close na connection. So yung normally close na connection is connected yan sa common natin, sa mga common. So ang nangyayari ngayon, dahil may positive na dito, may kurente na papasok yan dito sa common kahit wala pa tayong switch dito. So ang mangyayari is iilaw yung apat na natin na ilaw. So steady yan, hindi, walang blank, steady lang. So kapag nag signal tayo dito sa right, ang mangyayari is ililipat niya yung common na wire dito sa NO. So yung NO is flasher, ito positive. So ang mangyayari, magbi-blank yung ilaw. Tapos ito naman sa kabila, hindi natin nag-switch, dito lang tayo nag-switch. So steady ito, blank, steady. So ganun din yung mangyayari kapag nag-switch tayo dito. So magbi-blank ito at steady ito. Kapag dito naman natin nilagay ang switch, ang mangyayari, nakakonect yung positive sa kabila at papasok ito dito sa ikatlong relay. So yung common, nakakonect yan sa normally close natin na mga wire. Yan, normally close, kita nyo, nakakonect yung common na ikatlo nating relay. So ang nangyayari, yung common ito is magkukonect sa flasher. So kapag nakakonect yan sa flasher, magbe-blank ay lahat ng nasa ends normally close na pin is malalagyan ng flasher. So magha-hazard yung apat natin na wire. Yan. So meron tayong normal, meron tayong FX mode, meron tayong hazard. FX mode or steady light. So yan yung explanation natin. So guys, ito yung advance na FX mode natin. Wiring, isang switch lang gamit natin dito at tatlong relay. So ang connection ito, itong normally open na black wire natin, direkta na ito sa ating flasher. Kita nyo to, flasher. Itong switch na gamit natin is middle off. Need talaga ng middle off na switch. Di pwede yung on at on side na switch. Tulad nito, hindi ito pwede kasi walang off sa gitna. So continue tayo. Itong normally close na white, naka-connect din ito sa ating switch. May yellow ito dito sa katlong relay natin, yung common. So nakalagay ito sa switch natin kasama yung mga white wire na normally close. Tsaka itong relay na to, nakalagay din ito sa switch, yung ikatlong relay natin. So yan yung connection ng unang relay, at ipangalawang relay natin is yung sa signal light. So dito naman sa handle switch, take note nyo lang na need natin ilipat ito sa positive. Sa positive to, hindi na ito flasher, positive na to. So yung orange at yung blue, positive na ang papasok dito, papunta dito sa relay. Itong blue papunta dito sa relay, at itong orange papunta dito sa relay. So testing natin guys.
isang switch na to. So yan, naka-off. Normal lang ang signal niya. Yan. Normal. Pag nilipat natin to sa gilid, naka-steady yung mga lights. So try natin mag-signal. Yan. Tapos pag mag-hazard tayo, dito lang din sa kabilang switch. Yan. So medyo wala ng hassle ang ganitong wiring natin. Ang cons lang dito is yung pag naka-hazard tayo at gusto mo mag-signal sa left or sa right, hindi ito gagana. So try natin mag-signal while naka-hazard. Wala. Kabila, wala. So yan, sundin nyo lang yung tutorial natin. Hahanapin natin yan ng paraan. So isang switch lang to at 3 relay. Yan, normal. At saka FX mode. So follow nyo lang guys yung YouTube channel natin para makita nyo yung paraan na ginawa ko para ma-auto off yung hazard. Kahit naka-hazard pwede tayong mag-signal. So salamat.